Ay mga bossing, ayan, testing tayo ng 3-in-1 welding machine. MIG 999, mine 3,500. Ayan o, ang lakas ng pang-welding niya. Pwede siya sa bakal, stainless. MIG welding po yan ha, 3-in-1. Ayan, meron din tayong MMA, mamaya ito-testing natin. Mine 3,500. Ayan o, Reaim brand, kompleto. May libre ka ng fluxware, ayan, nakakabit na. Ayan, testing naman tayo ng, ayan, pang-welding rod naman po. Pwede siyang pang-welding rod, pang-bakal, at pang-stainless. 3,500 lang yung mga bossing ha. Meron din tayong JLD, 4,000 naman po yung presyo. Ayan, pili na lang po kayo sa dalawa. Ayan, pwede kayo mag-walk-in to Bukawi, Bulacan. Waste lang po natin CPM Fireworks or Garnica 1 Commercial Equipment Wholesaling. Salamat!